Yung mga kasolid, oh, napakaganda. Grabe yung aso. May ilog pala dito mga kasolid, oh. Yun, fish on. Fish on mga kasolid. Ayan, napakalinaw mga kasolid. Fish on. Ano to? Puti. Uy. Yun, fish on. Fish on mga kasolid. Yun, fish on. Yun, fish on. Yun, fish on. Fish on. Fish on. Ano kaya to? Yo, what's up mga kasolid? So, good morning sa ating lahat. So, andito na naman tayo sa panibagong fishing adventure natin. So, andito pala tayo sa Sual, Pangasinan. Dito lang tayo sa may halos tabi ng Napocor mga kasolid, dito sa Sual, Pangasinan. So, napansin ko, kakarating ko lang dito, sobrang high tide mga kasolid, oh. Grabe. Dati hanggang doon, pwede mo apakan. Ayun, dito rin tubig, oh. Hopefully may mahuli pa rin tayo mga kasolid. So ayan, mag-set up pala natin yung aking ultralight na Emperor 702. Saka ang ating reel ay Pukuma 2000 series. Tapos ang gamit nating mainline is 10 pounds. Then ang ating leather line is 10 pounds din. Wala pa kasi yung order natin na breed mga kasolid na 6 pounds, hindi pa dumarating, galing China. Yung gagamitin nating lure mga kasolid, yung napulot ko lang sa daan. Yan, nilagyan na lang natin ng treble hook mga kasolid, pero medyo kalawang yung treble hook natin, pero ox lang yan. So hopefully makahuli tayo dito mga kasolid. Yan, oh, ganda ng spot. So tara, mag start na tayo mga kasolid. Pipilitan tayong lumusong dito, pero tatry muna tayo maghagis dito banda mga kasolid. Ay, may mga isda, oh. Kalilit, oh. Yun, fish on. Maliit. Bugaong, ayan, oh. Oh. Takasin natin. Kunin muna natin. Buga, nakatakas na. Sinabit ng ano, bugaong. Gusto nila ano. Kailangan malaki. Kaya nga, gutom sila. Ayan, oh, sinundan na naman, oh. Mga bugaong, ang dami. Diyan dati ako pumipis, no. Diyan, tas dito, tas diyan. Minsan nga nilulusong ko ang kanto, eh. May naapakan ako doon, eh, medyo mataas. Dami ko nang nasayang na ganito dyan. Hindi ko makuha. Oh. Goggles, no. Oh. Sinabit. Takulit ang mahilig magsabit, eh. Lapo-lapo. Pangit naman kasi pag masyado malaki na yung pamain mo, alas hindi nila kakainin. Sabi. Wala na, lusong na talaga to. Sige, kuha ka na. Kung ano, idol, kuha ka lang. Sige. Ay, nilanggam na. Sige, salamat idol. Lusong na tayo mga kasolid. Mayroon ba tayo naiwan dito? Talaga, lusong na tayo. Uy, linaw. Ganda. Isang strike pa lang tayo. Bugaong. Ang lit pa. Ayan, napakalinaw mga kasolid. Kitang kita yung kapakan ko. Hindi tayo maghahagis. Wow. Yun, oh. Sabit. Nako, ayoko namang ano.
Ay naku, mababasa tayo ng wala sa oras. Yun, natanggal. Nga tayo maghagis. Yun. Sana magkumagat. Yun, fish on. Fish on mga kasolid. Fish on. Fish on. Yun oh, lapo mga kasolid, good size. Lapo. Good size. Wala tayong dalang ano dito lagayan. Good size, lapo. Nice, lagay muna natin doon. Grabe, sobrang linaw ng tubig mga kasolid. Dito tayo sa ano. Ayan o. Buti na lang malinaw kahit high tide. Kikita natin yung mga, ayan, ang dami isda dito. Tayo magagis. Yun, fish on. Fish on mga kasolid. Fish on. Ano to? Puti. Uy. Ano to? Ano to? Ano to? Ay, bugaong. Bugaong, ang laki. Mga kasolid, ang laki, bugaong. Uy. Ay, naku. Mahulog ulit. Nako, yung hirap sa atin pag wala tayong dalang ano. Nako, sayang yan ah. Yun, fish on. Ano kaya to? Fish on mga kasolid, sumabay sa ano. Paghagis ko meron agad. Ah, bugaong. Yan oh. Oh, bali pangalawang bugaong na to mga kasolid. Yung una nakatakas, malaki yun. Unang pangalawang huli. Ayan, nailan natin. Pakakawalan natin mga kasolid. Yun. Yun, bye bye. Yun, fish on. Fish on mga kasolid. Ano kaya to? Mukhang bugaong na naman. Daming bugaong dito. Yun o. Ano lang, snag o. Ayan. Malit na naman. Yan o. Pakawalan natin mga kasolid. Snag lang siya. Bye bye. Yan o. Yun, fish on. Fish on. Uy, lapo. Ay naku, malit na naman. Oh, pang lima na nahuli natin mga kasolid. Force release. I-release na naman natin to, si lapo. Yan oh. Yan. Bye bye.
Sabit lang siguro yun. Yun, fish on. Fish on. Fish on. Ano kaya to? Ay, nakawala. Siya, may. Ang laki nun. Sarap ng guhid niya. Ay, sayang. So yan, bali mga kasolid, halos wala nang kumakagat dito sa spot na to. Dahil, yun o, marami nagpapana. 1, 2, 3, tatlo sila mga kasolid. So, napag-isip-isip ko na lumipat na lang ng ibang spot. So, maghanap tayo ng spot mga kasolid. Liligpit ko lang saglit tong ating pamingwit na makapunta na tayo sa second spot natin. Saan dito na pala tayo sa ano, Monte Mayor Resort. Ako kung may daan dito, first time ko lang. Saan kaya to? Ganda dito. Grabe yung aso. Kakatakot. Yung mga kasolid, oh, napakaganda. Oh. So ayan na pala yung tinatawag na ano mga kasolid, Little Batanes. Yan oh. Dito sa Bagbag, Sual, Pangasinan. So wala, parang tayo lang ang tao dito ngayon. So dito nga, magtatry tayo dito mga kasolid. Wow, ganda oh. Medyo malabo pa ang tubig. Ayan, napakaganda. Try natin dito mag-cast. Sana may kumagat. Ayan mga kasolid, napakaganda dito, di ba? Yan oh. Yan lang problema, wala pang kumakagat na isda dito. So, anong oras na? Wala akong orasan dito. Yung aking cellphone is nandun sa motor, kaya hindi natin alam kung anong oras na. Sisilip na lang tayo sa taas, mukhang mag-alas 12 na. Nasa tapat na yung araw na araw eh, no. Oh, ganda dito, may mga cottage mga kasolid oh. Pero parang tayo lang ang andito. Tapos yung isang aso na muntik na akong kinagat. Ayun yung Monte Mayor na ano, na resort mga kasolid. Ayun yung Bagbag na Little Batanes mga kasolid. Yan, pupunta tayo dyan mamaya. Ayun naman yung 100 Island. Saka ayun yung Victoria mga kasolid. Ito naman yung One Island, yung tinatawag na Taytay Island mga kasolid. Ayan, walang kumakagat eh. Ayan, nakailang palit na tayo ng lure, walang kumakagat. May ilog pala dito mga kasolid oh. Nalabas dito yung tubig. Silipin nga natin. Yun oh. Tingnan natin baka may kakagat. Ah, negative. Ay. Ah, tara, doon na tayo. Harap pa tayo ng spot doon. Ayan o. Ewan ko bakit walang katao-tao. Sabi naman nila, kapag tourist, kapag hindi ka ano, pag ordinaryong pupunta ka lang dito, bawal. Pero kapag mamimingwit ka, pwede ka naman pumasok kasi kanina sarado yung pinto doon. Eh sabi sa akin nung bantay dyan sa may Monte Mayor Resort mga kasolid, okay naman pumasok dyan sir, basta mamimingwit ka. Pero kapag mamamasyal lang kayo, kaya mapipiknik, bawal daw dito mga kasolid. Kaya pala ganda oh. Solid ng ano, spot mga kasolid. First time ko lang talaga dito makagawin mga kasolid. Ang ganda naman ito. Ang tawag dito sa ano na to, halaman na to. Yan o. Ganda. Ano kaya to?
Galing. Sabi nila huwag tayong gagamit ng shed, basta wag lang daw gumamit ng shed. Oh, huwag tayong gagamit para hindi tayo masita. Diba lang, saan ang pepesto dyan o dito? Hanap na lang tayo. Silipin muna natin itong gilid. Sa totoo lang mga kasolid, ngayon lang ako sinipag na ganito, na maraming spot na pinuntahan sa loob lang ng isang araw. Dati nakapatamad ko eh. Isang spot, uwi na ako. Pag wala ako nahuli, uwi na ako. Ngayon lang ako ginanahan mamingwit. Sana ganahan din yung mga isda na magpahuli. Tatry nga tayo dito. Sana may kumagat. Yun, bali naka-isang oras na tayo dito, wala pang makakagat mga kasolid. Mukhang hindi pa oras ng kagat nila. Pero ang ginagawa ko, iniikot ko pa rin mga kasolid, baka sakaling makachamba tayo. Eh kung di tayo pala rin ngayong araw na to, okay lang. So hindi lahat ng panahon mga kasolid may huli ka. Kaya ito talaga ang buhay ng isang angler, na minsan may huli, minsan wala, minsan harvest, minsan sakto. Tiyaga-tiyaga lang talaga sa pamimingwit mga kasolid. Dapat talaga maaga tayo dito sa spot na to. Hindi kagaya kaninang umaga, yung unang spot natin, grabe, diretso kagat. Tapos nung biglang nagkaroon na nagpapana, bigla silang nawala. Kaso nga lang, wala man lang tayong naiuwi. Kaya tatry natin pumunta dito. May mga maliliit na isda oh. Medyo naubos na rin yung ating inuming tubig. Ano dito oh, starfish, nice and pretty, but this live them on the ocean. Ay, may starfish pala dito. Nice ah. Ayan, bali hindi tayo pinalat ulit dito sa ano natin, spot natin mga kasolid. Dito sa Bagbag. Maganda sana eh. So lang ano eh, anong oras na rin kasi, 2:00 na. Eh siguro ang kainan pa nito mga hapon pa, mga bandang 4:00 siguro. Eh malayo-layo pa yung uwi natin, kaya yan mga kasolid, tinigil ko na. Di bali, babawi na lang tayo. Sa susunod na pupunta tayo dito mga kasolid, aagahan na lang natin para active pa yung mga isda. Sayang, ang ganda pa naman sana, pa low tide na. Pagod na rin yung katawan ko mga kasolid, kakakas. Kaya yan, pahinga na ako. Mahirap din yung sobra ka sa pamimingwit, baka mapano ka pa. Sakit na rin ang braso ko, kakakas. Ayan, magliligpit lang ako mga kasolid. Then uwi na.